Balbuena, kami ang personnel ng Warrant and Subpoena Section ng Pasay City Police. Sa pamumuno ni Police Lieutenant Macarona, Chief Warrant and Subpoena Section. Kayo aming inaaresto sa bisa ng warrant of arrest na inihain ni Judge Alan Ariola ng MPC Branch 48 Pasay City sa kasong physical injuries. Ikaw ay may karapatan manahimik, magsawlang kibot, magkaroon ng sarili mo pinagkakatiwalang abogado. Slight physical injury. Ikaw ay may karapatan manahimik, magsawlang kibot, magkaroon ng sarili mo pinagkakatiwalang abogado. Kung hindi mo kaya, sabihin ng abogado, ang gobyerno ay pagkakalabang ka ng isa ng libre. Ikaw rin ay may karapatan na sumailalim sa pagsusuri ng sarili mong pili. Kung ikaw ay walang kakayahan, ang gobyerno ay pagkakalob sa iyo ito muli. Lahat ng iyong sasabihin ay maaaring gamitin para o laban siya sa mga hukuman sa Pilipinas. Naintindihan mo mga karapatang mo ito, sama ka sa amin, arestado. Sige po, ayusin po natin yan. Ano lang naman ito?